Yo, what's up? I'm calling you. Yo, this is the sample of mag-edit sa KineMaster guys. Ayan. This is testing editing for KineMaster. Ayan, yung video na kinuha ko ngayon. Andyan, lagay ko dyan sa KineMaster sa CP. Ayan, kung paano siya i-edit. Ayan. Nalagyan na ng music, background. At yan ang background ng video natin. Ayan siya guys. Ayan nakasakay sa bus. Ayan nakuha ko sa pag-video sa bus. Ayan. At yan, madali lang siyang gawin. Ayan, lagay mo lang yung music mo. Meron naman tayong mga free dyan sa KineMaster. Doon mo kukunin. Kung gusto mo, kuha ka din ng mga music backgrounds sa YT Studio. Yun sa audio natin. Yun, pwede din doon. Ayan siya guys. Ayan example, this is the example lang kung paano siya mag-edit ng mga music. Ayan po yung pag-i-edit natin. Ito yung pong ginagawa ko sa pag-i-edit ng mga video ko. Mayroon na siyang watermarks. Yung iba no watermarks. Ito ay free lang na software. Yan, at madali lang siyang gawin. Ayan siya guys. This is for testing tutorial lang po ito. At kanaga siya guys. Ayan maganda naman pala. Akala ko hindi maganda yung pagkakakuha ng video. Ayan guys. Tingnan nyo. Yan ay nilagyan ko ng music background to. Ayan siya po.